Hello guys, good morning. So welcome to my YouTube channel. This is Autoboy Zone. So nandito na naman tayo guys sa loob ng sasakyan. Itong dinadiagnose nating Ford Explorer guys. So Ford Expedition pala to guys. Kasi nung nakarang araw Ford Explorer yung dinadiagnose natin. So yung issue nito guys, Ford Expedition, namamalya siya guys, namamalya siya, parang yung sasakyan parang kabayo na, talagang malakas yung palya niya, vibration, pero wala siyang lumalabas ng check engine. Tapos yung ano niya, RPM naka-steady lang, hindi siya up and down, hindi siya nag-erratic. So yung RPM naka-steady lang siya, hindi siya nag-erratic yung RPM. Tapos ngayon yung vibration niya or yung nginig niya, wala ring symptoms na wala ring misfire na nilalabas. So una, ang mapapansin nyo, walang check engine. Una. Pangalawa, pagka chinik nyo yung ng computer, wala kayong makitang misfire. Pangatlo, yung RPM hindi gumagalaw, yung naka-steady lang siya, normal. So yun yung mapapansin nyo sa cluster. Walang abnormality sa RPM, kahit naka-idle siya at saka naka-acceleration, normal. Tapos walang check engine, tapos walang misfire. So papakita ko sa inyo guys yung yung cluster. Papakita ko sa inyo. So yan guys, so makikita ninyo yung nakailaw lang dyan, airbag yan sa driver, airbag. So may problema na kasi itong na to, airbag. Mayroon na siyang code itong airbag na to. So kung mapapansin ninyo, isa lang yung ilaw dyan, walang check engine, walang traction. Kasi kung may check engine yan guys, tapos nanginginig ang sasakyan, kadalasan yan lumalabas din yung traction, or kaya minsan yung ABS, minsan lumalabas din yung ibang mga ilaw. So sa case nito guys, makikita ninyo walang lumalabas na ilaw na iba, walang check engine din, walang pero may time siya na manginginig. Tapos yung RPM dito guys, RPM dito normal yan, kahit na manginig siya na parang kabayo na yung sasakyan, yung nginig niya malakas, normal lang siya, hindi siya tataas baba. Tapos walang check engine. Pagka sinalangan mo guys ng computer, walang walang misfire. So ano ba yung nagiging dahilan nito guys? So minsan ang nagiging dahilan nito guys ay sensor ng throttle, body. Minsan naman may failure sa wiring patungo doon sa sensor ng throttle body, at saka sa actuator, at saka patungo doon sa PCM. So yun yung fault nito. Ang kasi nito guys, pagka uminit guys yung wire, pagka uminit na yung wire, doon na siya magpo-fault. Kasi yung resistance ng wire is tataas na yung resistance ng wire, dahil nga yung balot niya or yung insulator niya sa wire is malutong na. Pag malutong na guys yung insulator niya sa wire, tataas na yung resistance, dahil madagdagan pa yan guys ng init ng makina, surroundings ng makina doon sa underhood. So yan yung magiging problema. So una guys, hindi kasi ako ang nag-diagnose nito guys. Yung una, hindi ako ang nag-diagnose nito. So ang nag-diagnose nito yung diagnostic technician na ibang lahi.
Tapos pina-orderan niya ng throttle body. Kasi ang nakalagay doon sa throttle code na nabasa daw niya, kasi hindi ko nakita sinabi lang niya na P2107. So P2107, ang description ng code ay throttle actuator A control module processor. So yun yung description code, throttle actuator A control module processor. So kung susundan nyo guys yung description, parang yung tinuturo is yung PCM, kasi yun yung control module processor ng throttle. So PCM yung ang nagko-control kasi doon sa throttle. So PCM din nagko-control doon sa pedal, sa throttle, sa pedal, sa throttle pedal position sensor, or doon sa TPS. So dalawa ang kasi niyan, kinokontrol ng PCM para doon sa throttle at saka dito sa accelerator pedal, APS. So yung accelerator pedal sensor at saka yung TPS, throttle position sensor. So yun yung nagpapalitan sila ng signal. So galing sa pedal dito, magbibigay ng signal yung pedal sensor patungo doon sa throttle para sa opening ng flapper. Tapos isisind naman yun ng throttle at saka yung pedal doon sa PCM para mag-command yung PCM na bubuksan niya yung flapper ng throttle, at saka magsisend yung PCM ng signal din pabalik sa pedal para calculate niya kung ilan yung value na pag-apak mo ng pedal, at saka ilan yung kailangan na percent sa opening ng throttle. So yun yung so pinalitan to ng bago, tinanggal ko rin yung bago, binalik ko yung luma. So yun yung so makikita nyo guys yun, nandoon sa toolbox yung yung bago. I-zoom ko na lang guys, yan nandito tayo sa loob ng sasakyan yan yung bago na throttle. So binalik ko yung luma. So pagbalik ko ng luma guys, okay. So ano ba yung sira pagka ganyan? Nung binalik yung luma, okay siya. Pero nung bago yan, galing yan, original yan, galing box pa talaga. Nung binalik yung luma, okay. Pero yung bago, hindi. So dalawa lang niyan guys. Defective yung bago, or yung PCM ang may defective. So ngayon, nandito tayo para obserbahan natin tong luma. Binalik ko yung luma. Titingnan natin kung magkakaroon pa ba to ng symptoms na manginginig. So yun lang guys. Maraming salamat sa pakikinig, panonood. This is Autoboy Zone. Magandang umaga. Kung bago pa lang kayo guys, paki-like, share, subscribe my YouTube channel. Kung nakatulong to guys sa inyo guys. Make